Nagbakasyon ka siya. Bakit? Na-target ka naman sa service ah. Kasi sa akin gumagawin yung bola, naiiba pa din. Talaga? Chelsea time. Nice! Hey! Naman! Dilim! Sabi ko kasi sa kanya, gano'n. Bigyan mo ng bangko ito para mahilo sila sa iyo. May mahaba, may malambot. May buti na. Ano yung palo mo yun ba? Ay, gano'n ka lang. Wala lang sila ang 25. Magic naman nila. Mahirapan sila. Yes ka ba?
Wala nang basa. Oh, yun lang. Hindi ba ito lang yung yellow? Hindi ba ito? Ano ba yan? Ano ba yung juice yan? Kailangan nyo. Ano kaya? Dapat. Ba, hindi ba ito nawala ito? Dapat pala picture niya kami. Kaya tinanong ko tayo lang. Ito yung yellow. Pandagdag na yung tubig. Tara, buksan niya. Parang palang-palang. Buksan na lang pala yun. Dapat nagdagalan ng juice. Shake, shake, shake. Gilin mo, gilin mo. Pasok pa rin na pampas. Last pay pa. Maganda yung kulay. Maganda yung kulay. Yan. Maganda kasi kulay, ano, medyo ma-brown, ma-brown, mag-green-green. Dahil mainit. Kita kami, ano ito kami, kami agi? Hindi nga, nakita kami ng birthday. Yung anak ni Mark. Sabi niya, birthday niya ito. AI lang yan, ma. AI. Charger ba? Charger. Talent. Kape. Pwede bumili ng dalawang sapatos. Nakape ka na. Sa CE. Nakape ka na. Okay Ay, pa. libre pa pala ka. Pa-dinner. Pa-dinner ka na. Sobrang nito. Nagpalobo yung mga ano.
Alam ko lang. Kasi Marvin, pero lahat ako. Sila naglalaro pa. Nakauwi na kami. Alin, nag-ihuman na sila ma. Pagod na ako. Sabi ko pa na Mami Grace, win nyo na ako. Nag-ihuman ako pa lang. Hindi. Patay-patay na yung buwan. Wala ko makapagod ng fine. May kulang na yun. Kinukuha nga ako ng photographer tsaka yung Truly amazing. Nagpapalobo na lang ako ng lobo. 200 yun pag nagpapalo. Carry go. Push. 200 yun. Assistant ko ah. Go, push. Mahirap ko yun. Ito na kompleto ng gamit si Mami. Talagang well-planned lahat. Tito Rowel, huwag mo kalimutan yun ha, yung sinave ko tapos in-error. Yung ganito kababa yung binigay ni Mami Juliet ha. Tapos Nagulat si Mami Juliet, ano nakuha ka na? Yung nagganon mo, tapos ang baba, tapos pinatay na mo itong walang yun. Nagganon pa siya, boo! Bukas na ba ako mag-send? Hindi ko alam. Sige pa siya. Sato ka. Okay. Standing in front of you! Napagharap. Teka sa kalkate natin. Ano? Nasa iyo. Kasi sa naman. Sino? Sino nanay niya? I'm so si Tita Josie. Medyo chubby. Ito naman sa ako. Naglalaro dito yun, May. Ngayon lang hindi. Binigyan mo yung dapat sa mga ugali. Sino ginanon mo? Ah, baby. Gusto makita yung ano. Yung parang na mag-jowa. Kasi kung sa 10% Hindi, tinatamaan mo talaga. mamatay na lang. Nag-picture ako. Ano yung game mo sa'yo? Pero tapos yung ginagawa na. Hindi solid. Na? Maling hindi tayo ina. Hindi na tapos. Mami Grace! Abante! Front! Yan! Mami Grace! Pag-atake, abante ka konti. Kung pagalitan. Sinigawan mo nga. Nice. Aba!
5, Sugar. Zone 5. Mama mo. Sugar, zone 5. Nakabami ka kasi agad. Huwag mo pawain. Naawayan ko sila lahat. 5. Sa gitna lang nila, nila Lensa. Taba yun, diba? Hindi sa'yo yun, Batol. Wow! Yan! O, kuha. Hindi pa rin sa'yo yan. Bibigyan lang sa'yo. Oh! Ano, hindi ka na makaloko? Nagmamaritis sa pag Ba't tayo ba? Oo, minsan yung takot mo. Sige ka pa rin naman. Yung baka sa medyo may edad mo. Medyo i-rebuild na sila ng bagong generation. Takbo! Nice one. Nice yung nalagay. Tining. Pero maganda yung ginawa mo. Hindi mo siya tinod. Paano wala sumunod sa'yo? Yung nilakasan mo ba? Paano wala sumunod sa'yo? Parang wala sumunod sa'yo. Meron na sa Sa hindi ba sumunod? Aba. Aba ba yun? Kailangan ibalik ko lang. Yung side receipt, saka side placing. Kaya first time sa kanina? I'm so good.
Kasi habaan mo. Haba. Mama mo. Isa, hindi ka naglalaro. Sarah G. Yeah, Sarah G. The lowest. Pang 5.